Ay mga idol, karga tayo mga idol. Maraming truck ngayon dito mga idol. Abutan na tayo ng truck van. Mag-vlog muna tayo habang wala. Baka sakaling mapansin ni Mita. Marami rito yung kumakarga. Nandun yung hatas. Meron pa dun sa dulo. Alright. Alam, palita pa lang tayo. Tagal magkarga, abutan na tayo ng truck van. Karga natin yung palita. Alright. Ito sila, tapos na. Bye-bye.